Okay, very good. Next. Ate. Ready ka. Very good, very good. Next. Ready ka. Ba't mo ko iniwan? Masabi mo sa akin! Nasabi ko. Nalulunod mo ako sa Marcelo! Mahal na Lola! Ba't mo ko iniwan? Lola! Lola mo naman ginagawa ko, Lola! Mahal na mahal ko kayo, Lola. Okay, very good. Go! Bakit mo iniwan? Mahal na mahal ko kayo! Bakit mo Okay, very good. Next. Bakit niyo po kami iniwan? Kids, ready ka ha? Salamat po sa suportahan sa pagmamahal. Salamat sa wali niyo po kami sa pagmamahal. Let's ready ha? Dahil sa acting. Mahal ka namin, Lola. Very good. Next. Ready ka? Ready ka, ready ka. Okay, ready ka. Sabay, go. Tuloy lang, tuloy lang. Pag hindi ko ka pinapalis, bro, lapit. Sabayan, go. Go, go. Yeah. Wait, thank you. Tuloy lang, thank you. Tuloy lang, kuya. Go! Pasok ka.
na